loves! Hope you had a great day and welcome back to my channel. So for today's video, nabasa niyo naman sa title na we will be doing... Oh, ingay. Sige pa. So for today's video, nabasa niyo naman sa title, we will be doing a Kikay kit recommendation for beginners. So, kung nare-relate yung may nagkakarpentero, may nag-zoom dyan, yan ay ang kapitbahay namin. At tiniming niya talaga na nag-vlog ako sa siya mag-iingay. Okay? Pagpasensyahan niyo na lang at kung ayaw niyo ako panoorin, okay, pwede naman kayo mag-next. Kung gusto niyo matuto or gusto niyo malaman kung ano yung mga affordable makeup para sa ilagay niyo sa inyong Kikay kit, well, then just keep on watching. Disclaimer lang, I'm not trying to brag at anything and lahat ng ipapakita ko sa inyo ay hindi sponsored. Lahat ng ito ay binili ko sa sariling kong pera at pera ng magulang. Okay? So, first things first, ang pinaka-importanteng ilagay ninyo sa inyong Kikay kit is ang alcohol. Bakit? Kasi sa panahon natin ngayon, masyado lang relevant, masyado lang prone sa mga bacteria ang ating panahon ngayon, kaya kailangan muna nating mag-alcohol bago tayo umawak sa ating mga mukha. It's better to be clean than magkasakit. Okay? Next is sa moisturizer. May mga different types of moisturizer na pwede natin gamitin. But for me, ang may re-recommend ko sa inyo is itong Iwhite Aqua Moisturizer na sobrang ganda. Tignan nyo naman. Best. Kikita nyo yung type niya is parang blue na parang ano. Pero pag i-ano nyo na, nagiging water siya. Look. Kaya nga aqua, diba? Mabibili nyo sa drugstore at sa Watson. Yung tube na ganito, like this, like that. Mabibili nyo ito ng 189 pesos. At meron din yung sa sachet or travel size na tag 22, 23, basta under 25 pesos. Kung naghahanap ka ng moisturizer na tipid, you must try this Iwhite Aqua Moisturizer kasi mura lang siya at swak sa budget natin mga teens. Next is sa base. Ang may re-recommend ko sa inyo is itong from Iwhite din na BB Holic Everyday BB Cream na BB Cream. Mabibili nyo ito sa Mercury Drug Watson for 25 pesos. Ito nabili ko sa sachet is 25 pesos. Pero parang may tube din siya na gaya nito na tag 180 plus or 170 plus. I don't know kasi nakalimutan ko na at nagmamahal ang mga bilihin. Ang BB cream na ito ay may dalawang shade, light and beige. So, I'm in the shade beige. Pero nabili ko pala is light. Okay. Pero kung may mga budget naman talaga kayo, huwag nyo na rin kalimutang isabay sa Kikay kit nyo ay ang sunscreen. So, ang sunscreen na may re-recommend ko sa inyo is itong Belo Sunexpert Perfecting Shield Tinted Sunscreen na mabibili nyo rin sa Watson for 169 pesos. Importanteng mag-sunscreen muna tayo bago tayo mag-apply ng mga products sa ating face kasi ang sunscreen ay nag-protect sa atin pag lumalabas tayo at ang init ng araw, mapoprotect niya tayo sa sun at ma-prevent na magkaroon ng skin cancer. Avoid din natin magkaroon ng uneven skin tone which is we don't like. Okay? Kasi pangit siya. Mahirapan kang ipantayin yung kulay ng skin mo dito. Dito itim, dito white. Oh, paano yun, girl? Kaya importanteng mag-sunscreen.
May mga sunscreen na sa sachet lang. Yung Face Republic, may nakita ko nun. Gel type na sunscreen. 20 above lang ata yun. Below 25 pesos. Sachet lang din siya. Pwede ko siya ilagay dito. Next is powder. Ang powder naman na maire-recommend ko sa inyo is Daily Spell Magic Powder ng Bench. May sun protection din to na slight na makakatulong sa'yo pag lumalabas ka. At may vitamin din ito. Vitamin E din ito para panatiling radiant ang skin mo. Okay? Hindi ka magmumukhang at maging healthier ang skin mo. Okay? So, for the eyebrows, may sasuggest ko sa inyo ay itong pencil ng Nichido Cosmetics na nabili ko ng 68 pesos sa Watson. Ito yung first purchase ko ng eyebrow pencil sa Watson. Ang kagandahan dito, may spoolie ka na. Kung wala ka pang brush para sa eyebrow, meron na ang eye pencil na to. Itong brush na to, pwede nito siya pang brush natin. At swak lang siya sa inyong Kikay kit. Kung may Kikay kit naman kayo, nilagyan nyo kalaki, ganito kalaki, okay na yan. So, for the curler naman, sasuggest ko sa inyo itong curler ng Mumuso, which is nabili ko lang for 99 pesos. Pero, depende na sa inyo kung anong curler yung gusto nyo. Meron din curler sa Daiso, may curler din sa Mumuso, may curler din ang Nichido, may curler din ang ibang mga brands. Pero ito lang yung meron ako na affordable, which is 99 pesos. Next is for the mascara. Meron ako isang mascara lang talaga ever since nagsimula akong matutong mag-makeup. Isang mascara lang talaga yung ginagamit ko. And ito ang Maybelline the Hypercurl Waterproof Mascara na nabili ko sa Watson for 199 pesos. Pero, kung gusto niyo ng mas cheaper, kasi parang mahal na rin ang 199, parang 200 pesos na lang din yun. Sasuggest ako sa inyo na mas cheaper dito, which is yung Careline na tag 125, yung parang ito. At meron din yung 150 na skinny mascara na ito. Pero blush, dalawa ang may re-recommend ko sa dalawa ang may isasuggest ko sa inyo dahil dalawa ang meron ako dito, which is itong Careline Oil Control Blush On in the shade Fresh Tomato na nabibili ko siya sa Gateway. Kung taga Zamboanga ka, alam mo na yung saan yung Gateway. At nabili ko to for 95 pesos. At very, very pigmented ng blush na to. Look at that. Cute. Kung kayo ay naghanap lang ng mura, may sasuggest ko sa inyo ito. At gusto niyo mura ang pigmented, ito ang maisasuggest ko sa inyo, itong Careline Oil Control Blush. Next is itong Nichido 2 Colors Collection Powder Blush in the shade Peach Glow. Kita nyo naman, warak na talaga. Warak na. Ito yung first purchase ko ng blush na meron ako. Ito yung kauna-unang blush na meron ako. Nabili ko sa Watson. This cost 88 pesos only. Gamit na gamit siya. Agad din ang kulay nito. Lakas ng maka-peach glow ng skin. Yan. So, I suggest dito sa dalawa, mamili kayo ng isa. Kung gusto niyo yung mura, eto. Pero ang downside lang dito is, mahirap mo siyang kailangan po siyang patungan ng mga twice para makita mo yung kulay niya sa cheeks mo. Habang ito, dapat konti lang talaga yung ginagamit mo kasi isang dip pa lang makita mo na siya agad. Yan. Syempre, may blush ka. Kailangan mo din ang brush pang apply. So, ang suggest ko sa inyo ay kung kayo ay beginner pa lamang at hindi nyo pa talaga gamay yung mga brushes, I suggest na bumili kayo nito. Itong bilena Kabuki brush nila. Yan. Nabili ko to siya sa Mercury Drug na tag 79 pesos. And multi-purpose na to. Pwede mo na siyang i-blush. Pwede mo siyang liitan para sa eyelids. Yan. Very handy lang talaga siya. Pwede mo siya ilagay sa wallet mo. Pwede mo siya ilagay sa bulsa. Along with this, na maliit lang. Pwede mo siyang i-bulsa. Pwede mo siyang i-wallet. Pwede mo siyang lagay sa Kikay kit. Kasi this is Kikay kit recommendation.
Yan. So, lastly, for the lips, ay isa lang ang maisasuggest ko sa inyo kasi isa lang naman pa ang meron ako kasi naubos na yung ibang lip tints ko. So, ito yung Careline Lip and Cheek Tint na shade niya is Pink Blossom. Nabili ko to siya sa Mercury Drug for 95 pesos. And girl, unang swipe pa lang na in-love ako dito. Look. Pwede nyo din siya ilagay sa cheeks nyo kasi very blendable lang siya. Hindi siya yung parang nagsistay. Parang mag-iiwan siya ng marks kung saan mo siya nilapag. Very blendable lang. Very cute na sa lips. Look at my lips. Ito yung ginamit ko dito. So, yun na ang last recommendation ko para mailagay ninyo sa inyong Kikay. Hope may natutunan kayo at ikaw, kung wala ka pang Kikay, pwede ka na mag-start sa simple at konting bagay lang. Habang student ka lang, pwede ka muna mag-purchase ng tig-iisa sa bawat Kikay kit sa bawat product na gusto mong ilagay sa Kikay kit mo. Start with small things. So, that's the end of our video. Hope you have learned something from me, and if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please consider subscribing and click that post notification for you to be updated in my every upload. So, thank you for watching. Bye!